Magandang hapon mga kaibigan Ang ishare ko naman sa inyo ay tungkol sa personal na karanasan ko sa buhay uh, Dugtong ito sa previous vlog ko na naging uh, naging hilot doktor ako 8 months na na-assign ako sa liblib na lugar ng Laac uh, Davao del Norte noon Ngayon San Vicente Davao de Oro na naghilot kami doon ng mga mga tao na walang serbisyo ng doktor. Hilot na lang yung acupressure. Okay? So, nung narilid na kami doon, bumalik na kami sa Agusan del Sur, tuloy ko pa rin yung paghilot. Kasi marami namang nagpapahilot. Okay? <laughs> Dahil sa kahihilot ko sa mga nangangailangan, nako, good karma ang buhay natin talaga, yung karma, it will always come. Kailang dalawang klaseng karma. Bad karma and good karma. <laughs> I-share ko sa inyo, dahil sa kahihilot ko ng mga may sakit na mga tao na hindi na makapunta sa doktor dahil walang pera ba, walang gabot, hilot na lang ako, pressure. Dumating ang panahon, yung karanasan ko sa paghilot, yung ako nako, nailigtas ang buhay ng aking eldest daughter. Ito po. Uh, ayan. Ito yung eldest daughter ko, si Josephine Marie, yun ang husband niya, Nico Binay yan ang aning mga apo. Huh? So, ko. Para makita yung kagwapo ng aking mga apo. <laughs> yan, si Jan Marco, ito si Ah. Uh, ano Jason. Patay na sana itong aking youngest daughter. Had it had it not been kung hindi dahil sa good karma na natanggap ko sa kahihilot. Okay. Uh, mamaya ko na lang i-detail yan. Okay, nung naghihilot na kami ni Sargento Tupas doon sa laak ah uh, Davao del Norte. Nagkaroon ako ng idea na ano, eh, hindi naman ako doktor. So, ang concept is, ang tunay na doktor ang Diyos. He is our greatest doctor or healer. So, bago namin hilotin yung mga pasyente namin, ina-explain ko na, alam nyo, sundalo ako, tinyente. Hindi ko ipasigurado sa inyo na gagaling kayo kailang there is someone who can cure your uh, disease. Sino? Ang Panginoong Jesus. He is our greatest healer. So, i ko ngayon yung gospel. Yung ibanghilyo ng Panginoon na sabi ko na bakit nung una ang original na plano ng Diyos, hindi tayo magkasakit. Perfect ang buhay. Walang kamatayan, walang sakit. Eh bakit tayo nagkakasakit? Dahil nagkasala ang tao. yun ha? Yung sakit natin ngayon, resulta na yung kasalanan. At yung kasalanan na yun, maghahantong pa ng kamatayan. dalawang klase ng kamatayan, uh, physical death and spiritual death. So, explain ko na, yung spiritual death, ano yun? Uh, forever separation from God. Pagkatapos nating mamatay dito sa lupa, itong katawang lupa, pwede tayong makabalik sa Diyos. That's uh, eternal life. Kung hindi ka nakabalik sa Diyos sa langit, yun na yung uh, ano yun, yung eternal separation from God, second death. So, paano ka makabalik sa Diyos to spend eternal life with Him? Eh, hindi eh, uh, accept that you are a sinner. Uh, tinatanggap niyo bang makasalanan kayo? Sabi uh, ko, tinatanong ko, Oh, yes, sir. Sa kasalanan. Uh, naniniwala ba kayo na namatay ang Panginoong Isus at nabuhay muli para sa kapatawaran ng inyong kasalanan? Yes, sir. oh, number three, uh, ang Panginoong Isus tumutok-tok sa inyong mga puso ngayon. Gusto niyang tumira sa inyong buhay bilang Lord and Savior. Gusto niyo bang tanggapin? Yes, sir. Bakit hindi? oh, sige. Magdasal tayo. Uh, accepting the Lord Jesus as your personal Lord and Savior. Uh, lahat. Dasal yan. After ng prayer, oh, sige na, hilot na tayo. <laughs> Panginoon, bahala ka na sa kagalingan. Alam nyo, ang daming kumagaling. <laughs> Kasi nga, ang aking doktor, ang tunay na doktoran ang Diyos, at kami lang ang instrumento sa paghilo. So, po, ah, from Davao to Agusan del Sur, hanggang masay na ko sa Misamis Oriental, mga mga five years yun. Kahit magbakasyon kami sa Luzon, sa La Union, Banggar o Tubao, naghihilot kaming mag-asawa, kasi pati ang aking Commander Julie, natuto na rin. Dalawa na kaming tagahilot. Okay. E dumating ang panahon. I think 1989 o 1990. Yung eldest daughter namin, elementary pa siya. Doon kami nakatira sa uh, Bigcor, Bayugan, Agusan del Sur. Hapon, mga alas 6 na ata ng gabi, magdidilim na initosan ng aking commander si Josephine Marie, yung eldest daughter, na magbili ata ng Colgate. Magdidilim na. Eh, umuulan, umahangin. Yung pala, yung main wire ng Corinthe, Aselco, agusan uh, Electric Company, Laling yung wire, something happened, bumaba. Nandito na sa may kalsada, mga nakabalandra doon, walang nagayos. Mga 3 feet uh, above the ground. Eh madilim na paglawas ng aming anak na panganay eh, na sabon na na watas na sabon na na touch dumikit ang kanyang mga hita kasi bata pa eh. Yung live wire, I don't know how many thousands of volts, 3,000 volts ba yun, wala na, dumikit na siya doon sa live wire. Mabuti na lang, ano, Narinig yung sigaw niya ng sundalo namin na malapit. Ah, uh, salamat, uh, Sergeant Agustino Balanga. Nagkataon siyang aming batalyon elektrisyan, marunong sa kuryente. Nung narinig niya yung sigaw ng aming anak na tulong, oh, tabang. lumabas siya. Nakita niya yung aming anak na nakadikit na sa live wire. So kinuha niya Pagkuha niya siya mismo na kurintihan, eh, di binitawan niya dahil na eh. Oh, marunong, hindi siya nataranta, kumuha siya ng kahoy. Ginanon niya yung aming anak ko. Oh. Yung sinungkit. Tapos, ginanon niya oh. <clears throat> ah, na natanggal niya yung aming anak pagkadikit sa live wire. Tapos, tinawag na kami, sir, si Marie, na Oh, Karga niya yung aming anak. Pag uh, ano, binigay niya sa akin, wala na. Nanigas na ang aming anak. Uh, I don't know how many minutes siyang nakadikit doon. Basta medyo matagal. So alam niya yung kuryente, thousands of volts dumadaloy sa katawan ng bata. Wala na. Nanigas na. Nangitim na. Nung nasa akin na yung I say, bangkay, kasi clinically din, wala na. Eh. Wala ng pulso, nanigas na, nangitim na. Dasala ko, Panginoon, what shall I do? Please, uh, buhayin mo ang batang ito. Ganun lang. Nagtataka ko, hindi naman ako nataranta. Ah. Kinausap ko lang niya, anong gagawin ko, Panginoon? Ang ah, nyo? hilotin mo. Na, plus sa akin yung mga pressure points. Ihilot eh. Lima ang aking hinilot. Dito. Mm -hmm. Yan. Dawa yan. Tapos, Uh, pangatlo, dito sa kuto-kuto dito, ang sakit kanya yan, pag ano uh, pang apat, pang lima, dito na sa paa <laughs> sorry, dito in between ito, dito, yan lima lang ang pressure points ko pisil ako ng pisil habang, edo no may nagtawag na ba ng sakyanan, dahil dadalhin na namin sa hospital ilot lang ako ng ilot Uh, siguro mga 3 to 5 minutes na lah, alternate presyan, presyan, presyan hindi ko nawalan ha! Oh! gumanon na revive ang aming anak nandali, nagetsa ako oh. sa kahihilot na revive gumanon siya Anong nangyari sa onsay na hita po sa ako? Wala <laughs> na, bisaya eh. Anong nangyari? Ah, uh, sa so ka. Ano siya? Oh. Uh, okay na, okay na ko Daddy. Okay na, okay na. Hmm. Mamaya na, may sakin na na. Dalhin sa hospital. Ayaw niya na sana. Kailang pumilit din kami. Hmm, dinala sa hospital. Okay. May kasabay din siya na nakorintihan. Adult na siya. Nakachinilas yung lalaki na yon naapakan lang niya, nakachinilas pa, naapakan lang niya yung love wire, tumba rin siya. Dinala rin sa ospital, nagkita-kita na kami. Hmm. Alam niyo, ang doktor, sabi niya, yung adult, mga 30 years old na lalaki, na, naapakan lang, may chinilas pa, delikado, i-confine yan. Yung anak namin na live wire, dumakit, dumikit sa hita, sabi ng doktor, okay na itong anak niyo, pwede nang ilabas. Wow! oh <laughs> ano yan? Diba, good karma? Ano yung nag-plus sa akin? Nahilotin mo? Eh, nilot ko dahil na-train ako ng hilot eh. Nagagamit yung hilot to share the word of God, yung gospel of uh, Jesus Christ. At maraming tao tumatanggap kang Panginoong Isus as their personal Lord and Savior. O yan po ang aking karma, good karma, na buhay ang aking anak. Ayon, uh, happily married, may dalawa kaming mga apo na pagkagwapo, Jason and John Marco. Uh, mga grade, ano na ito? Grade 4, grade 6 na ata ito. Malalaki na sila. Okay? So, yun po ang aking karanasan. Let's do good. Whatever we sow, we reap. So, do not be weary in doing good for in due season, you will reap uh, rewards. Okay. So, salamat. At uh, sana may natutunan kayong leksyon sa kwentong ito.